Hello mga kariles, tayo ngayon ay naka-extra uli. May nagpa-install uli ng signal box sa atin. So, for today's video, yun ang video natin ngayon. Hello guys, ngayon ay may nagpa-extra uli sa atin na magpapakabit ng signal. So, mag-i-install ulit tayo ng signal. Ito mga pala yung binili ko kanina. Ikakabit natin ito sa magpapa-install ng signal. So, tara, unahan na natin. So ayan guys, at ina-assemble na natin ang kanyang plato na antena para mamaya isasalpak na natin siya sa taas. Mas madali kasing mag-assemble sa baba kaysa sa taas kasi mainit. Eh dito ang sarap-sarap ng pwesto ng hangin sa may tabing dagat. At ito nga po, at inassemble ko na rin yung pagkakabitan ng LNB para makakuha ng signal. So, at saka po yung kanyang controller para po maikot-ikot siya at makakuha yung tamang signal. At ito nga po, at okay na yung ating plato. Naka-assemble na po lahat, pati yung pagkakabitan ng LNB. Sasalpak na lang po siya. So, nilagay ko na po siya dyan sa bubong para lahat ng gamit ay nandoon na. Para hindi na akyat, baba. Dahil wala po naman tayong katulong. So ito nga po guys, at pepesto na natin yung kanyang antena para tayo makakuha na ng signal sa ating signal box. So assemble na ulit natin yung kanyang pagtitindigan. So ayan nga guys, at okay na ang ating antena. So higpitan lang natin para hindi siya gumalaw. Kasi dito sa pwestong to, lakas ng hangin eh. So kailangan mahigpit siya para hindi siya nagagalaw ng hangin. Kasi pag nagalaw yan, automatic mawala ng signal ang ating signal box. So kaya hinigpitan na lang natin at okay na yan. So titingin naman natin na yung sa baba, yung TV kung meron ng palabas.
So ayan guys, at okay na ang ating signal box. At meron na siyang signal. At okay na po yan. Ang kanya pong strength is 93 at ang kanya pong quality is 85. So okay na po yan. Mabilis na po yan. Hindi na po yan maghahang. So ayan po, at meron na po rin siyang preload na 1 month. So sa mga gusto pong magpa-install, kontakin nyo lang po ako. Salamat. At ito po ang finish na installation. Kung nagustuhan yung video, mag-like and subscribe na kayo.